Hola, mi amigos, mi amigas. Good day, good day, good day, good day sa inyo. Okay ra ba? Okay ra dere. So, karon since naka-discuss na ta sa naka-create tag other videos no regarding sa indicators mostly common like sa RSI, Stochastic RSI, the MACD. So, mao man siguro to. So, karon itong i-discuss ang unsa dining divergences no. Kaning divergence mo-occur ni siya o magkalahi na ang reading sa imuhang price action and gihatag sa imuhang indicator or ato ang oscillators like mostly kaning RSI nato. No, sa naay mga levels ang ato ang divergence, natay strong levels na nagapakita gyud signs of reversal. So it means kung gapataas ang ato ang presyo, like for example mag-drawing tano, ang presyo nato ga-create og higher highs no, ana muna atong price ana no, itong presyo ga-create og higher highs, pero samtang kani ga-create og higher highs, ang ato ang oscillator pod or kaning RSI nato, mostly ang ginatan-aw nila RSI, let's say red ang atong price, and then mag-draw ta kani, ang oscillator pod nato gaana pod na. Now pagbaba niya ana ni siya, let's say kani oscillator nato is blue no, kani ang ato kaning red mo ni ato ang kaning higher high ana. So nakita nimo nga ang price nato atong arrow dire. So nakita nimo ang price nato kani, diba, gataas, and then ang dire gaubos. Muna siya ang divergence. It means nagataas ang presyo pero without walay nag-support nga momentum. So kani nga case, isa ni siya ka makita nimo nga signs na ang market mo reverse. 'Di ba? Okay, let's say mangita ta diri sa market. 'Di ba? Aga uptrend ta kani. Nanatay kaning atong regression line. So for the trend no. So saka na to, 'di ba? Saka ta peak nara RSI unsa ning 88.84 kani. And then ning baba siya, yung peak. Pag peak niya, mas higher siya sa previous, pero ang iyang giabot is 76 na lang. 4 hours na ha, 76. So it means kani price nagtaas pero ang ato ang kaning oscillator nagbaba. No. So it means reversal might happen. So mo ni siya nahitabo kani ning baba. Diba? Baba. So baba. Lower low. Diba? So again, saka sa price nato, wala kabit sa previous, okay. And then ning baba, nag-form ka og kani. Nag-form ka og duha ka tops, double tops no kana, straight no, parehas na. Parehas siya og level. Pero ang gihatag pud sa imong oscillator kani is lower na pod. Diba? Pababa. So it means ang katong previously
katong previously kani nga setup labi kani kani siya strong ang iyahang kumbaga mas kusog or mas posible mahitabo, di ba? Strong na divergence. Na strong ni kani nga level kani nga level is ano lang ni siya, kumbaga medium lang siya ba kung sa atong momentum pa dili kayo, pero pwede may tabo, no? Duha ka tops nya nagababa, so medium ni siya, medium kani nga level, no? Medium div, so kani. And then napod tay ma-consider na weak siya ba, weak ka ng hinay kanina divergence di ay is ano ni siya for bearish. It means mostly mubabalik yun ang presyo. Pag bearish divergence atong pangitaon, magtan-aw yun ta sa mga taas, sa mga high na level. Yan, high na level. Pag bullish pod lahi pod to. Sa karon kanilang sang bearish divergence ang ato para maklaro gyud ang ato ang setup, no. So again, tan-awon niyo mo ni. So ang tanaw kag sa high og mangita ka og ang trend is uptrend. So syempre mangita ka og divergence para makuha nimo ang drop. Kay possible og wala nakakaapa sa entry, so di man ka magukod, so mangita lang kag setup for divergences na lang. And then or if mo trend follow ka the supply and demand or support and resistance nimo nga setup. So mo ni siya, so kani ang medium. Ang sa week manggod ang atong oscillator, kunyari ang ato ang price gataas, di ba ana, no? Pero ang atong oscillator dili kayo ga ana lang. Ana. So it means na siya sa same level niya. Dili kayo siya kusog. Pero pwede gyapon siya mahitabo or dili as in ingana ka kusog. So napod kay pwede mga hidden mga patterns pod sa ingani for the continuation ba siya or unsa. Pero kani ang atoang i-focus diri is kaning sa taga ni bearish divergence. So again, atong bearish divergence mag-occur siya kung let's say price is going up pero ang atong oscillator nag-create og unsa man ni higher low, di ba? Mo to i-familiarize nato tong ato ang trends para makuha nato ang higher high, higher low and lower low, lower high. Same gyapon diri na ati apon tay higher high, higher low. Ingana. So naka-create og higher high imong price kaning sa bars nimo, naka-create og higher high, pero imong oscillator naka-create og higher lows, then that's it. That's your divergence. Let's say mangita ta sa imuhang chart. So let's say mangita tag divergence, no? Bearish lang ta, bearish divergence. Okay, so bearish divergence. Pressing nga ni top, same level.
Okay? Same level. Ito tong araw-araw na to. Same level. Di ba? And then, dire, pababa. So, ang sign hit ba sa price? Down. Okay. And then, ito na ba ta? Kani, delete ni siya. Kani na level. And then, higher po siya. So, delete siya. Divergence. So, sige, mangita ta. Nakuha na naman natin sa latest na BTC. Okay. At ta sa Kani. Okay. Diri. Kani. Kita taog weak na divergence. Diba? Medium siya, medium. Kani. Gikan sa high, diri, the same level. Kung drawing na ako ng vertical line, vertical na line, o kani nga line, diba? High, higher high, pero the same level. Diba? Nagbaba siya. And then, pag-create niya diri, kanina pod, gikan na pod diri, high, and then, ang create diri sa imo, slow. So, after nag-divergence. Divergence. So, price nagataas, ang oscillator nagababa. So, baba yang presyo. No? RSI na to, levels, di ba? Natay overbought level, mahal, oversold, barato, diba? And then the momentum side na level na to. So, let's see kani. Kani, delete siya. Kani, okay, dara. Kani, higher. Diba? Kani sa upusa, asa ang akong cursor. Higher. Price, what? From diri, higher. Okay. Now, kani, higher, ang presyo, nagtaas ang presyo. Higher, high. Pero, ang ato ang oscillator na RSI is pointing downwards. Higher lows. So, what will happen? Divergence. Baba. That's it. Baba. Saka, same level. Saan na level? Resistance, support, resistance level. Diba? Na to, Igo. Naman tayo mga continuation patterns ilan sa nato ikuan. Pero kani, this is more focused on trading the divergences, which is divergence, bearish. Ayan, bearish divergence ang kanina setup, bearish divergence. So moto, pag mangita ka og divergences, pag naa ka sa uptrend, mangita kag divergences for bearish. So ang price creates higher high, but ang atong oscillators or let's say kani RSI atong ginatan-aw creates higher low, then that's your divergence. Muna siya ang divergence nimo. No? Again, sabi na ko ang imong price, ano man to? Itong pandrawing na kanina. Imong price naga-create og higher highs, pero ang imuhang mo create mo po niya.
ana. So ga-create og higher highs. Ay shit. Ga-create og higher highs. Ani? Ay nako. Kani price. And then ang imuhang oscillator ana. Oscillator. Mag-create og higher lows. So muna siya ang bearish divergence. Na kay nakatuanan og sa mga next videos na pod unsa ang bullish divergence. No kani makita gid ninyo ni kung asa mi siya sa chart. So mura to. Babu.